I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga bro and sis, at welcome po muli sa ating panibagong video. Video po natin ngayon ay regarding sa ngayong disperas po ng Pasko. Ang petsa po natin ngayon ay December 24, yan, 2022. Time check tayo 6:15. Ayan, napakaswerte po natin mga bro and sis, at may celebrity guest kami ngayon dito. What? Sa Leo's Resort. Naka-duty po ako ngayon. Dito po ako sa aking trabaho sa Leo's Resort. Nice. Yan. So mamaya mga 12 uuwi po ako para naman makasama ko po yung aking mag-anak. Actually sa bahay ko po gagawin yung aming salo-salo. Kasama ko po yung mga kapatid ko, yung mga anak ko, yung apo ko. Yung pong celebrity guest po namin dito sa Leo, si Idol, si Ma'am Sheena Alili. Ayan, napakagandang babae. Cute. Basta maganda siya. Nice. Yan, at idol ko po yun eh. Apo, kaya napakasaya ko po ngayong gabi. Nakita ko po yung aking idol. Hindi ko po expected na magkakaroon po kami ng guest ngayon dito sa Leo's Resort ng celebrity. Nice. Kaya yung mga kasama ko, nagulat sila nung sinabi ko meron kaming celebrity guest. Sabi, sino? Sabi niya. Sabi ko si Sheena Lily. Nandiyan na ba? Oo, ako nandiyan na. Kaya nagpicture kami. Ito yung kanyang picture. Ayan. Ito yung picture niya. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Sheena Lily. Ayan. Merry Christmas po and Happy New Year na rin po in advance. Ayan po. At Merry Christmas nga pala sa ating mga kapatid na guardian. Ayan. Saan mga kayong panig ng mundo naroon. Ayan. Mag-iingat kayo at Merry Christmas sa inyo. Siyempre, ang aking pamilya, Kiano Clan, Merry Christmas po sa inyo. Ginto Clan, Kiambaw Clan, Alamaris Clan, Merry Christmas po sa inyo. And shout out po sa inyo lahat. At sa akin mga subscriber at saka nakafollow po sa aking Facebook page. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Merry Christmas po sa inyo. Hindi ko mapaliwanag kung nararamdaman ko, napakasaya ko. Ayan. Andun yung mga anak ko, yung aking apo na sa bahay ko. Ayan. Sa bahay namin ng aking asawa. Nagpiprepare sila para mamayang gabi, para mamayang 12. Ayan. Yung kuya ko nandito lang, si Papa Bear. Nandito lang po sa tapat ng bahay ko. Actually, ito, papakita ko sa inyo. Ayun, si Papa Bear. Ayan. Diyan lang yan. Kaya halika rito, dito tayo. Ha? Diyan ka na lang? O sige. Bagay, may init ka rito. Dito, dalawa lang kami. Doon. Pagka may mga dumadaan, binibilang niya. Tapos nga pala, shout out sa Centelleses family. Merry Christmas po ama, nanay, at saka sa aking mga hipag at bayaw. Merry Christmas sa inyo. And Hernandez family, Laureles family, shout out sa inyo. Desilio family, yan. Shout out po. Centelleses, Hernandez family, Gonzales family, shout out sa inyo. Yung mga taga dyan sa Indang, Noela. Shout out. Yan, Merry Christmas sa inyo. Yan. Tapos sino ba? Si Ate Erlen, si Ate Senda, lahat ng aking mga hipag. Yan. Alam niyo na yan kung sino kayo. Merry Christmas sa inyo.
aming Prime Minister, si Prime Lawin. Merry Christmas po, Ama. Merry Christmas sa inyo. Tapos kay Supremo Joy, Supremo Rocky, Merry Christmas sa inyo. Pang corporate po sa King Lawin Wings. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout din sa aming chairman dito sa Mike Delta Force, si Sir Noah Bungabon. Shoutout po sa inyo, Sir. Merry Christmas po. At saka sa bumubuo po ng Mike Delta Force po dito sa Apalit, Pampanga, Macabebe, Pampanga, at saka Masdol, Pampanga. Yan, Merry Christmas po sa inyo mga bro and sis, at advance Happy New Year po. Ayan, shoutout po sa Halili family. Napakabait po nila. Tuwing napapabanda po ako doon sa lugar nila, dito sa area nila, lagi po ako inaalok ng pagkain. So maraming salamat po, at nasi-share nyo po yung inyong blessing sa akin at sa iba. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas po, Halili family. Dali ko muna yung cellphone sa kabila. Ito yung aso na tinapon dito sa lugar namin. Itong asong puting ito, hindi na umalis dito sa amin. Nagkaroon tuloy kami ng alagang aso. Ayan, asong puti. Oh, hi ka muna. Hoy. Si Papa Bear. Ayan, ganang naginaw si Papa Bear. Ito lang ako. Hi ka muna. Mabatiin mo muna yung ating mga subscriber. Merry Christmas sa inyo lahat. Hindi ko nababati ko sa lahat na. Oo, ayan, Merry tama Christmas, yan. Happy New Ayan. Year. Yan, thank you Papa Bear. At iwanan ko muna ito cellphone dito para hindi ka pagbabat. Ayan ang aking mabait na asawa. Nag-prepare. Tapos ang aking malugang. Ayan. Ayun, nakaluto na pala siya kahit napapano. Ay, ito yung kinuha ni Chris. Kidarambet. Nice. Wow! Lechiflan tsaka ube. Ito mamaya juice. Tulog. Ha? Ayun muna ako. Kain muna ako. Kakasayahan yung Halili family. Ayan. Time check tayo. 8:11. Ayan. Ngayon pa lang po kakain ng dinner. Kumain na kayo na? Ha? Ikaw, Prince, King. Kumain natin. Si ate mo, ate Jelly mo, tsaka si kuya mo. Umuwi muna. Ha? Umuwi muna. Umuwi. Sige. Sino tao sa CR? Ako, wala. Oh, bukas yung ano ron. Hinihintay ko mapuno. Tara, kain po tayo. Kain muna ako. Ito yung dinner po namin ngayon. Papakita ko po sa inyo. Handok muna ang kanin dito para ano. Yan. Kare-kare. Muntik na maubos yung kare-kare. Bakit? Ito. Ito pala. Ginisa ang bagoong. Para sa kare-kare to, no? Hindi. Sinigang yata ito. Pero ano ito? Ayan. Alamang. Lechon manok. At Wow. saka, liempo to. Nice. Yan. Sponsor po yan ng kapatid ko. Si Ansato. Yung mga pagkain po namin na yan. Oo. Tapos ito yan. Ito binili mo, no? Ikaw na bumili niyan, no? Ikaw na nagluto, ano?
ko na kumain. Papasok na po ako sa aking trabaho. Balik na po ako doon. Time check 8:27. Yan po. So kulo ako ng tubig. Magkakape ako kasi napakalamig ko ng klima dito sa labas. Kuya ko, ayan, si Papa Bear waiting sa joke. What? Bear. Timpla ako kape namin. Tapos diretso na ako sa trabaho ko na. Doon na lang ako magkakape sa trabaho ko. So may na lang. Gapo na apo ko, oh. Yun yung una nagbayaran Oh. namin. Sarap ng tulog, eh. Tapos na. Oh. 10:34 na. Ah, si Chloe. Nak, si Chloe. Sige na. At, ay, Merry Christmas, anak. Sige, sige. Sige na. Ah, si Chloe. Chloe. Hello, baby. How are you? Say hi! Say Merry Christmas! Merry Christmas. Why are you sad? Shy po siya, shy! Ah, shy. Oh, come here, baby. Oh, say hi to say hi. say hi to my vlog. Say hi! Hello. Oh, sige, go say na, baby. Sige. Let's go. Kita tayo mamaya. Puta lang wala ako, balik ako sa trabaho ko. Bye-bye. Oh. Maaga kaming magbubukas ng regalo. Mga 11:30 yata. Ewan ko anong oras na ba. O nga, 11:18. So 11:30 magbubukas kami regalo kasi nagbi-video call kami doon sa aking kapatid na nasa Japan. 12:30 naman doon sa kanila. So sakto-sakto sa kanila yung pagbubukas namin ng regalo. Ang tabayanan ko lang tong aking anak at saka yung aking pamangkin. Tapos nun magbukas sa regalo, kainan. Yan. Tapos balik na uli ako dito sa duty ko. Saka lang anak, yung kukuha ko ng cellphone holder. Cellphone niya, cellphone. Wow! Ano to? Ano yan? Technophone! May wala pa cellphone holder? Ayan. Wow, Akin na. tumbler! Oh my God! Nice. Parehas Wow, ganda. Warik Mika. Oh my God! Hanggang saan sasabihin? Ay, kanina mo. Ganda! Paras tayo? Oo, flat. Chloe! Chloe! Woo! Look at the gift now! Wow! That's from Baba. Sa inyo Sweet. to, Vincent Free. Wow! Wow! Thank you po, Mama! Thank you po! Ano yan. Poki. Wow. Thank you po! Open. Open it! Open. Fruto ba may open Yes! it? Open like that. Chloe! Chloe, Baba, and Otosan. Wow! You have a lot of gifts! Hello! Wow! Wow! Hey, Baba, alam mo. You open it in front of Baba. Oh, you open it. Open it up.
This one first, the small one first mo na. Ah, the big one mo na daw, Daddy. Okay, magbati ko na. Hindi niya mabuksan, oh. Prince King! Tapos Paris Rika. Showcase. Paano mo naman ako? Wow! Wow! Kalate. Wow! Thank you, Mama! Thank you po, Mama! Thank you po! Thank you po! Kalate. Uy, wag mo na dali. Tara, si Chloe, magbubukas ang mga regalo. Hindi niya mabuksan. Hindi niya mabuksan. Siguro yun. Another one for Chloe. Kita ba si Chloe? Tulungan na kita. Yeah. Dami, ganda, laki. Galing naman. Dad. Yeah. Ciao. Open mo muna. Ito, si Chawi po, tita. Thank you, Ma! Opa! Ano ito, Ma? Mamaya ko na bubuksan sa bahay na. Baby Kurt. Ayun. Baby Kurt. Ulitin na natin sa bahay. Oh. Ulitin na sa bahay. Chloe po. Proxy niya. Chloe. Ang dami po ni Chloe. Wala ka alam wala, bubukasin na regalo. Open it. Ito po yung sa akin, tita. Thank you po. Okay po yan dyan. Ang mga kalit kayo. Ang dami. Ah, another one, Chloe. Oh, dami dito. Another one. Dami. Wow. Puro sa'yo? Ah, puro sa'yo? Kami po, tita, kay Jelly. Oh, yan. Thank you po. Puro sa'yo? Puro sa'yo lahat siya. Ayun Ito pa. po, tita, kay Kurt. Ayun, Desert. Meron din, oh. Dami. Ah, ano sasabihin? Thank you, Papa na. Thank you po, Baba. Kay Kurt. Ako yung extra niya. Salamat pa, tita. Open it, open it. Ayan, galing kay Papa. Ito kay Tita Happy. O-open namin yan. Bakit wala ako? Bakit wala ako? Ay, teka lang. Ano pala? Bakit wala ako? Meron na yun. Oh. Oh, ayan. Oh. Ah, baka dito meron na ako. Kurt. Wala ako. King. Ay, dito ka sa harap galing. Dito ka sa harap galing. Hindi ako protect kayo, ha? Oh, Prince, galing kay Mama Sara. Mika, galing kay Mama Sara. Wala pa rin ako. Warik, galing ko kay Mama Sara. Ito po, tita. How much daw? Oh. So, Kurt, from Japan. Oh, dami. Oh, Prince. Ito sang. Oh, to Prince. Kawawa naman ako. Arigato! Arigato! Merry Christmas! Ah, King, from Tita Amen, Tita Kenji. Ayan na, Thank you po! Arigato. Arigato! from Tita Kenji sa Tita Ann. Arigato, Dosa. Oh my God, naiiyak ako! Merry Christmas. Ah, ciao. Tita, ito po yung kay Chloe. Oh my From Tita Ann and Ma. Ah, God! Say thank you.
Pera. Sana. Nako! Oh my God. Nakalimutan! Wala si Warwick! Nako, wala si Warwick. Wala ka, Wari. Pinagkakil ka kayo. Arigato, Tosan! Thank you, Mama! Oh, kuya, malaki kayo. Malaki ako, malaki. Ito, galing kay Tita Abby, kay King. Oh, yan o. Yes. Malaki yan, malaki lalagyan eh. Prince, galing kay Tita Abby. Wala talaga ako. Kawawa naman ako. Yung kay Chloe, yung may Alin? Give it to Kurt. Wala talaga si Kuya Ray. Kain na tayo. Wala talaga ako. Wala talaga ako. Kain na po kami, tita. Wala talaga ako. Talagang wala kami. Eto, joke lang. Kaya yung mali. Ayan pala ang dami. Kala ko cellphone eh. Oh, kay Tito Reynolds po. Oh, ang galing. Sabi mo, salamat, arigato. Tita Donna. Wow! Ano kaya ako? Thank you! Pa, ayo. Sabay nyo lang buksan. Dito, sabay nyo lang buksan. Sabay nyo lang. Dito, tita. Ano kaya ito? Bomba! Tol, thank you! Ah, maraming salamat. Thank you, Tol. Yes. Cellphone ba to? Oh, cellphone. Uy, sana all. Wow! Oo nga, cellphone yun. Wow! Buksan mo na yung sa'yo pa. Pareho tayo. Parehas yan. Sabi nila kailangan na paano pagbubukas ka ng regalo, pulitin mo para may kapalik. Ang dami. Yun, Uy, laki. saan? Cellphone din. Oo. Ang galing. Ito, meron pa. Uy! Ganda! Oh. Ano to? Yung Kaya ko cellphone. Pang-vlog. Pa-plug. Yan, ang pwede ko. Wala Wala ako eh. Tatapit wala, no? Tatapon na ako eh. May sita na ba to? Ito sang, lumari ka to. Bayaran nyo. Merry Christmas! Kaya na nagtataon na. Oh, thank you, Tol. Merry Christmas. Salamat. Tayo na mag-open. Oo, meron na ako nito. Ayan, o, may mga gamit na ako. Tripod support. Yan. Hindi mo open. Paano ba i-open to? Ito talaga kailangan ko. Oh, thank you. Dito ko yun. Yan. That's your iPad. Once more. May magagamit ako sa vlog ko, Tol. Salamat tol. Salamat. Oo. May mapapahinga na yung isa cellphone. Ito naman ang gagamitin ko sa vlog. Hello, thank you. Thank you. Arigato. Galing ito. Galing sa aking sponsor. Ayan, kay Ansato at saka Bomba! sabi niya kasi meron doon siya pasasabog sa sa Christmas. Ito na nga yun. Ang ganda. Ayos. Sobre wala. Ito. Oh. Baka may sobre pa. So, gagamitin ko ito sa mga Parehas. sa vlog ko.
naka-video. Hi, Merry Christmas! Yes, yan. Thank you po, ma'am. Ipindutin ko na lang to, ma'am. Sige. 1, 2, 3. Yan. Okay. Okay po, ma'am. Kalalabas lang po ng aking idol ng dito sa Leos. Umuwi na po sila 12:48 nung lumabas po sila. Yan, idol, Sheena, Lily, maraming salamat sa pagpasyal nyo dito sa amin, dito sa resort, Leos Resort. Yan, maraming salamat. Merry Christmas po muli sa inyo, sa inyong pamilya, sa iyong anak. Yan, thank you po, ma'am. God bless po.